sa isang liblib na baryo sa Pilipinas. May isang lawa na matagal nang itinuturing na biyaya. Tahimik, malalim at sagana sa isda. Ngunit sa ilalim ng malinaw na tubig, may nilalang na nagbabantay. Ang isang lihim na hindi dapat ginagalaw. Isang araw, nagsimulang manghuli ang mga mangingisda. Mas malalaki ang isda. Parang may handog ang lawa. Sa gitna ng pangingisda, may nakuha silang hindi dapat mapasakamay ng tao. Ang mga itlog ng undin. Pagbalik ng nilalang, wala na ang mga itlog. Bakas na lang ng kamay ng tao ang naiwan. Samantala, maagang nakabalik ang mga mangingisda dahil sa dami ng nahuli. Masaya ang mga pamilya dahil sa mga biyaya at ligtas na pangingisda. Sa loob ng kubo, naghahanda ng pagkain ang asawa. Habang sa labas, iniihaw ang mga nahuling isda. Hindi nila alam na may galit na sumusunod mula sa lawa. Kinagabihan, lumamig ang hangin. Kaya naginuman ng ibang mga mangingisda. Kwentuhan dito, kwentuhan doon. Hanggang ang isa ay tumayo at naglakad papunta sa banyo. Hanggang sa may nakita siya sa loob. Isang babae tahimik habang nakaupo. Dahan-dahan siyang lumapit at pumasok sa banyo. Ngunit nang humakbang ito, hindi ito tao, ito ang undin! Sa takot ng mangingisda, hindi na siya nakasigaw. Kinabukasan, sa payapang baryo, maagang maglalaba ang isang babae. Ngunit nang buksan niya ang pintuan, nabasag ang katahimikan. Ang mangingistang kagabi natagpuan, wala ng buhay. Dali-dali nagtakbuhan ang ibang mga mangingisda. Nilabas nila ang bangkay at tinakpan ng dahon. Dahil buto at balat na lang ang naiwan sa payat na katawan. Ngunit may naiwan na isang bakas, isang berdeng dagta. Isang matanda ang dumating para tingnan ang nangyari. Pagpasok niya sa loob kung saan naganap ang sakuna, hinawakan niya ang dagdag at tumigil sa pagkilos.
hanggang may naalala siya. Kwento ng matanda, nung kabataan niya, nakita rin niya ito. Kaya binalaan niya ang lahat na maghanda. Dahil kahit saan itago o mapunta ang anak ng Undin, hahanapin ito ng nilalang at kukunin. Sabi ng matanda, swerte ang makakuha nito. Dahil mahal ang bentahan nito sa merkado. Ngunit babayaran mo ang kapalit. Ang buhay mo sa paghihiganti ng Undin. Kinagabihan, nagulat at natuwa ang mga mangingisda. Walang tubig ang lawa. Dali-dali silang nagtakbuhan sa gitna ng lawa. Tila biyaya ang bumalik, kaya lahat ng isda ay madaling hulihin. Lumabas din ang mga asawa dahil sa kakaibang pangyayari. Ngunit biglang, tila patibong ng Undin. Mabilis na umakyat ang tubig sa lawa. Takot na nakatingin ang mangingisda mula sa bintana. Ramdam ang galit ng nilalang sa hampas ng tubig sa mga bangka. Pero handa ang mangingisda. Dala ang pamilya at ang balde ng itlog ng Undin. Walang magawa ang iba kundi panoorin ang kanilang mga mahal sa gitna ng lawa. Ngunit ang tubig ay lumalagpas sa normal na taas, hinihigop ng galit ng Undin. Habang ang pamilya ay lumalakad palayo, ang ilan ay nalulubog na sa pagtaas ng tubig. Kasabay nito, pati ang mga bahay ng baryo ay nasisira. Ngunit sa sinabi ng matanda, ang tubig ay sumusunod sa pamilya ng mangingisda. Patuloy siyang tumatakbo hanggang sa mapatingin siya sa likod at mag-isa na lang siya. Ang tubig ay papalapit habang nasisira ang tulay sa kanyang likuran. At doon niya nakita ang kinukwento ng matanda. Ang Undin, ang nanay ng mga itlog na kanyang kinuha. Mahigpit nitong hawak sa buhok ang asawa at anak. Nakatingin siya sa Undin. Ramdam ang galit at kapangyarihan nito. Ngunit ayaw pa rin niyang bitiwan. Ayaw niyang ibigay ang mga itlog. Dahil dito, mas hinigpitan ng Undin ang paghawak sa buhok ng asawa niya. Wala siyang magawa kundi itapon ang balde ng itlog sa tubig. Sumunod ang tubig sa pulong ng Undin. Marahang inilapit ang balde na parang alay. Binitiwan ng Undin ang pamilya bilang kapalit. Dali-dali silang tumakbo pabalik sa asawang mangingisda. At ang mga itlog ay naibalik na sa Undin. At ang pamilya ay ligtas na rin. At ang Undin ay bumalik sa ilalim ng lawa. Bumalik na rin ang kapayapaan sa baryo at bumaba na ang tubig. Ngunit nag-iwan ito ng bakas at aral. Pagbalik sa baryo, bumungad sa kanila ang mga sirasirang bahay. At ang mga nadamay
dahil sa kanilang pagkagahaman. Pero sa huli, pinatawad siya ng mga kabaryo nila. Kinaumagahan, bagong araw, bagong simula. Sabay-sabay muling nagtutulungan ang lahat. Sabay-sabay naaangat muli ang baryo. May mga kasalanang napaparusahan ng tao at may mga kasalanang ang kalikasan mismo ang humahatol. Bago siya tinawag na Undin, siya ay isa lamang babae sa baryo. Ang pangalan niya noon ay Mayumi. Bago pa man sumikat ang araw, ay maaga nang nagising si Mayumi. Tahimik ang paligid, ngunit abala na siya sa paghahanda. Sa bawat hakbang, kitang-kita ang kanyang sipag at determinasyon. Handang harapin ang lahat ng hamon ng kanyang araw. Hindi siya mayaman. Hindi rin siya paborito ng kapalaran. Ang bangka niya maliit at sira-sira. Tila bawat butas ay nagkukwento ng hirap at laban ng kanyang araw-araw. Ngunit sa kabila ng lahat, patuloy niyang tinatahak ang lawa. Maingat niyang inihahanda ang lambat. Handa na sa araw ng pangingisda. Inihagis niya ang lambat sa tubig at tahimik na naghintay. Mabilis na lumipas ang oras. Hinila na ni Mayumi ang lambat at tinapos ang kanyang pangingisda. Tila binabaybay ang bawat sakripisyong ginawa niya sa dilim. Isang pusong handang magsakripisyo. Kahit na ang kapalaran ay tila laban sa kanya. Sa palengke, isa-isang tinimbang ang mga nahuling isda.
nakangiti si Mayumi. Ngunit nang siya na ang sumunod, maliliit lamang ang kanyang mga nahuli. Umiling ang lalaki sa timbangan. Hindi ito mabebenta. Ibalik na lang daw sa lawa. Nalungkot at nagalit si Mayumi. Iniwan niya ang kanyang huli at umalis. Wala na naman siyang benta. Wala na namang maiuwi. Napadaan siya sa tindahan ng itlog at manok. At sa mga panahong ang sikmura ang mas malakas kaysa konsensya, doon nagsisimula ang kasalanan. Natutulog ang tendera. Dahan-dahan siyang tumingin sa paligid. Tiniyak na walang nakatingin. At saka maingat na kinuha ang isang itlog. Tuluyang siyang naglakad palayo. Dala ang isang lihim at isang pangakong gutom na kailangang pagtagumpayan. Lagpas na sa oras ng kain nang makabalik si Mayumi. Tahimik ang kanyang bahay. Bawat sulok ay tila humihinga sa kawalan. Tila insekto na ang naninirahan sa lagayan ng pagkain. Ang isang itlog na dala niya ay maliit. Di sapat sa kumakalam na tiyan. Pero hindi siya papayag na magutom ngayong araw. Kinagabihan. Mas lumalakas ang gutom ni Mayumi. Dahan-dahan siyang pumasok sa manukan para kumuha ng mas maraming itlog. Ngunit biglang nagising ang bantay na aso. Ang tahol nito'y umaabot sa dilim. At agad na nagising ang kanyang amo. Alam ng may-ari ang bawat tunog sa paligid, kaya dali-dali siyang lumabas. Dala ang bolo at lampara. Masusing tiningnan ng paligid. Bawat sulok, bawat manok, tila ba walang nawala. Ngunit nang tumingin siya sa lagayan ng mga itlog, doon niya nakita ang isang lagayan ay walang laman. At ang nagnakaw ay wala na rin. Kinabukasan, muling nagbalik si Mayumi sa lawa. Tahimik ang umaga at ang tubig ay tila mas payapa kaysa dati. Ngayon tila mas marami ang kanyang nahuli. Kumislap ang kanyang mga mata at unti-unting sumilay ang ngiti sa kanyang labi.
Masaya at nagmamadaling umuwi si Mayumi. Bitbit ang kanyang masaganang huli. Ngayon, tila may pag-asa ang kanyang mga hakbang. Ngunit bago siya pumasok sa kanyang bahay, bumigat ang hangin. Sa loob naroon ang mga tauhan ng may-ari at ang mismong may-ari hawak ang ebidensya ng kanyang ninakaw kagabi. Galit at mahigpit ang tingin nila. Hindi na nagdalawang isip si Mayumi. Mabilis siyang tumakbo palayo. At agad namang hinabol ng mga tauhan. Naiwan ang may-ari sa loob ng bahay at doon niya napansin ang lagayan. Hindi pangkaraniwang itlog ang naroon, kundi mga itlog mula sa lawa na hindi para sa kamay ng tao. Napadpad na si Mayumi sa kalapit na talon. Kakatakbo at kakatago mula sa mga tauhan. Tahimik at malamig ang paligid, puno ng lumot at anino. Ngunit hindi siya nakatakas. Natagpuan siya ng mga tauhan habang papalapit siya sa gilid ng talon. Bawat hakbang puno ng takot at desperasyon. Ang puso niya'y mabilis na kumakabog. At bawat galaw ay nagiging mas delikado habang siya'y nag-aalangan at umaatras. At doon, sa hindi inaasahang sandali, nadulas si Mayumi at nahulog sa tubig na malalim. Sa taas ng pagkakahulog, sa kasamaang palad, namatay si Mayumi. Ang katahimikan ng talon ay bumalot sa paligid hanggang sa isang misteryosong palaka ang lumitaw. May itim na kislap sa mga mata, tila dala ang masamang elemento. Pumasok ang palaka sa bibig ni Mayumi. Parang sumanib ang kakaibang nilalang sa kanyang katawan. Unti-unti, ang kanyang balat ay nagiging berde. At ang mukha niya, naging halimaw. Muli siyang nabuhay, ngunit hindi na siya ang dati. Nang gabiting iyon, masaya ang may-ari ng manukan. Nasa kanyang kamay ang itlog mula sa lawa. Ang mga itlog na hindi dapat mapunta sa mga tao. Sabi ng ilan, may dala itong swerte. Ngunit dahil sa kalikutan ng isang kamay, ang swerte ay nagkaroon ng kapalit. Ang malas. Ngayon, isinumpa siya ng kalikasan ng tubig. Kailangang magbantay sa mga itlog ng lawa. Ang
isang sumpa na magpapaalala sa baryo na ang ilang bagay ay hindi para sa tao at ang puot ng kalikasan ay hindi basta-basta mawawala.